News Channel. Truth that matters. Sa divisorya. Katakot. Alam ko ba may pinapanigan, Consoli, ha? Bakit? Truth matters yan, eh. Bakit ito ba si Mike Abe mukhang may pinapanigan? Wala naman sa pagmumukha ni Mike Abe, bayaran, eh. Wala. Ako, naniniwala ako, ha? Naniniwala ako si Mike Abe ay hindi bayaran. Kasi yan ay walang pinapanigan. Hindi yan bayaran, maniwala kayo sa akin. Kaya nga nandyan yan sa channel na The Truth Matters. Walang pinapanigan, lahat ini-interview. Kaya sila dyan ay hindi bayaran. Si Mike Abe ay hindi bayaran. Palakpakan naman! Congratulations, Mike Abe. O, tuloy. Pakatakot yung benta ng benta, baka maubos ang property. Anak ng teteng, simula pa lang. Simula pa lang! Kaya ako, ha, dati nung bata ako, okay, pakinggan nyo to, ha, nung bata ako, ang taas ng tingin ko sa naka-Amerikana. Promise. Pag naka-Amerikana ang dating mo, parang ang karakter mo, ha, ang lupit. Pag naka-Amerikana ka, ang lupit ng, ano, ang yaman ng dating mo, ang kinis mo, ang karakter mo, hindi matatawaran. Ay, ganun talaga ang tingin ko nung bata sa Amerikana. Hindi yung Amerikana yung galing sa US, ha? Yung naka-Amerikana. Eh, di, totoo yan, ha? Ganyan, di ba? Eh, ganun din naman kayo, di ba? Huwag nyo akong plastikin. Oh, ganun tingin natin sa mga naka-Amerikana, no? Oh, yan. Habang tumatanda ka, tapos napasok ka sa politika, yan! Yung mga naka-Amerikana, panalo yan. Panalo. Sige, tuloy. Simula pa lang. Nakakatakot at binenta ang Divisoria. Ang pinag-uusapan dito ay, kung hindi ako yung nagkakamali, ay 1.3 billion. Pasok, Amerikana. Ay! Tatlong taon palang mayor. Mike Abe. Ganyan pala, ang dami palang naibibenta. Wow. Eh, babanat na naman yung kampo na kabila. Sabihin, fake news. Eh, wala tayong magagawa. Yan yung complainant, eh. Ops! Stop! In the name of love. Eto ha, sabi niya ha. Sasabihin na naman ang kabilang kampo, fake news. Eh wala tayong magagawa, andyan na ebidensya eh. Atinan niyo ha. Pag may ebidensya, ha, hindi fake news, ano yung ebidensya ng Supreme Court? Mike Abe, diretso ang tanong. Kasi kailangan tayo, ha? Pag sinabi mong the truth matters, natatawa ako dyan sa lintik na truth matters na yan. Oh. Ay, lintik na truth matters. Pag sinabi mong truth matters, dapat hindi tayo double standard. Okay? Ano yung standard mo dun sa isang tao? Ganun din ang standard mo dun sa isang tao. Ha? Ulitin natin. Kami pa lang na ibebenta. Wow. Eh, babanat na naman yung kampo na kabila. Sabihin, fake news. Eh, wala tayong magagawa. Yan yung complainant eh. Oh. Ay, yan pala yung complainant. Ah. Baka sa diretsahin kita, Mike Abe. Ha? Ito, diretsuhan. Naka-Amerikana ka eh. Ha? Kung complainant ang pag-uusapan, baka wala pa sa 1% ang complainant ni Mayor Isko sa complainant ng mga Marcoses. Real talk po tayo. Kailangan kasi, huwag tayo double standard. Kung ang basehan mo ng hindi fake news ay complainant, aba, dapat na ibigti na si Marcos. Hindi, atay, nagsasabi lang tayo ng ano, katotohanan. Real talk lang. Kasi hindi pwedeng complainant eh. Eh ako, pwede kong sabihin, complainant, kunwari, eh, yung Amerikana mo, ninakaw mo yan. Hindi pwedeng ganon. Hindi lang basta complainant. Pero, sige, for discussion purposes, ang gusto mong complainant, Mike Abe? Aba, sang katutak ang complainant ni Marcos? Pinuna mo ba, Mike Abe? Ano ka ba? Vlogger? O TV anchor? O mainstream media? Ano ba kayo dyan, SMNI? Mainstream media ba kayo o mga vloggers kayo? Totoo lang, tapatan tayo, derechuhan. Ano, magagalit kayo, ididimanda nyo ako? Pikon kayo? Hindi, pikunan tayo. Ah, sige. Magdemanda kayo. Bakit? Kinuha nyo ba yung kabilang panig? Ano ba kayo dyan? Vloggers ba kayo o mainstream media kayo?
Ginagawa ba yan ng ABS, ng GMA? Tapos itatag nyo, the truth matters. Kaya yung pastor nyo, hindi ka paniwalang truth matters eh. Eh, nag-endorse nga dyan eh. Sinabi niya, mananalo si Gibo kasi ano, o di talo, anong nangyari? Puro kayo truth matters. Hindi nyo kinukuha yung kabilang panig. Kinuha nyo ba kabilang panig? Oh, puro kayo truth matters. Mga peke kayo. Attorney Alex Lopez nagpasasabi. Yung Harrison Plaza yung binabanggit niya. Mm. Yung malapit dyan sa May Manila. So yung tabi nung, yung basta yung wala na yung Harrison Plaza eh. Mm. Dati yan ay original na ano yan eh. Na malaking mall dyan sa lugar niya sa Ermita. Ayun, tama ba Ermita nakasakot doon? Nabenta na pala. Nako, kakatakot maging pangulo yan, partner. Mm. Baka mabintang Malacanang. Ikaw, hindi ka natakot sa bagahe? Hindi nga. Magkano ba pinag-uusapan natin dito sa Divisoria na lintik na Divisoria yan? Ilang bilyon ba usapan natin dito? Hindi ako nagmamayaman, ha? Hindi ako mayaman. Wala akong milyon. Pero ilang bilyon ba yan? Yan lintik na Divisoria na yan. Sige. Sabihin mo sa akin ilang bilyon yan. Mamaya pag-usapan natin. Ang lupit mo, Panag. Pero kapon. Di ba, isang araw kasi sinabi niya, ultimo City Hall, pati daw yung relo ng City Hall. Gusto niya, kung kaya na kailangan, ibebenta niya. Bakit hindi ikaw kay ibenta ni Isko? Ay, alam mo yung napunta sa gobyerno, temporary lang kayo sa gobyerno. Elected, appointed, career, temporary lang yan. Ang property ng pamahalaan ay pag-aari ng mamamayang Pilipino. Ay kung benta kayo rito, benta rito. Ano mangyari sa buhay na... Ang property ng pamahalaan. Ay ano, ano yung sinabi mo? Ano yung sinabi mo? Ulitin natin, ha? Benta ka muna. Mm. Ay alam mo yun, napunta sa gobyerno, temporary lang kayo sa gobyerno. Elected, appointed, career, temporary lang yan. Mm. Ang property ng pamahalaan ay pag-aari ng mamamayang Pilipino. Ay kung benta kayo rito, benta rito. Ano mangyari sa buhay na... Paano kinabukasan ng mga kabataan? Ang kinabukasan ng gobyerno ng Pilipinas ay mula sa ating kabataan. Ay kung ibebenta na nakakatanda, ay kawawa naman yung bata. Ayan. Ha? Ang kinabukasan ng Pilipino ay nasa kabataan. Ikaw ibinebenta ng mga matatanda. Paano kung ibenta ng mga matatanda ang kanilang prinsipyo? At yun ang tutularan ng mga bata. Paano kung ibenta nila ang kanilang karakter? At yun ang tularan ng bata. Hindi nyo napansin? Mas malaking damage sa kabataan yan. Ito, karapatan mo magsalita ng ganyan. Pero hindi ka dapat nandyan sa SMNI. Di gumawa ka ng vlog. Di tsaka ka bumanat. Karapatan mo yan eh. Pero karapatin din namin, bayarahin ka. Kung gusto mo, barahan mo doon kami sa vlog mo. Tama o tama? Umalis ka dyan. Anong gusto mo? Halimbawa, gumanyan si Mike Enriquez sa GMA. Kung gumanyan si Pia sa Rappler. Tama ba yan? Gawain ba ng ano yan? Ng mainstream? Mainstream ka ba, vlogger? Kung gusto mo magsalita ng opinion mo, okay? Labas ka dyan, mag-vlog ka ng sarili mo. Tama ba? Yung asal nyo dyan sa SMNI eh. Yan ba yung qualification? Yan ba yung style ng leadership? Okay! Anong gusto mong leadership? Yung hindi attend ng debate? Yung tinawag ni President Duterte na weak? Tapatan tayo, diretsuhan. Kaya mo. Ako kaya ko sabihin sa'yo yung konsensya ko tama. Diretsuhan tayo, Mike Abe. Kaya ng konsensya mo, sabihin mo, pagdating sa leadership, mas magaling si Marcos kesa kay Isko. Ako, kaya ko sabihin sa'yo. Kaya ng konsensya ko sabihin sa'yo. Alam ko, mas magaling na leader si Isko. Alam ko, sasabihin mo rin yan. Pero tanungin mo yung konsensya mo. Ang ganda nga ng puri nyo ni Thinking Pinoy dyan eh. Ngayon, bira ka ng bira. O, ayaw mo? Gusto mo ilabas ko yung video nyo? Hindi ka nanonood ng live ni Coach Oli eh. Kung paruin nyo halos, himurin nyo yung puwet ni Mayor Isko eh. Ngayon, ganyan ka? O, sino? Sige. Real talk tayo. Yung walang halong pagiging panatiko, sino mas magaling na leader sa tingin mo lang?
Yung leader lang, walang pangapangalan, ha? Oh, walang gamitan ng pera. I'm sure sasabihin ng karamihan, mas magaling na leader si Isko. Walang gamitan ng pera. Pambira ka. Kakailanganin natin sa this coming election. Naku, mag-aral-aral po tayo. Ang kailangan ng presidente... Yung pag-aralin mo, zero degree, magpe-president. Ito naman si ano, Mike Abby, wala talagang tinamaang tama eh. Ang gulo ko rin, walang tinamaang tama. Para ako si Lenny nun. Walang tinamaang tama. Oo, sorry, sorry, mali, mali. Nag-alaleni ako rin. Huwag mo sasabihin, binabanggit siyang pinag-aralan. Ako, eh lamang pa ako dyan sa kanya. Ako, college graduate. Huwag na yan, huwag mo na isali yung pinag-aralan. Huwag mo na yung pag-aaral, mag-aral, mag-aral. Or kahit hindi pinag-aral, huwag mo nang babanggitin yung aral kasi zero degree yung kandidato mo. Ang dami. Ang daming degrees ni ano. 360 degrees si Mayor Isko. Huwag mo nang babanggitin yung degree-degree. Hindi ka mananalo sa amin. Zero degree yan eh. Oh, hindi ko nga alam kung sa Recto yan or ano. Ha? Pero nasa panig na namin si Recto. Hindi na madadamay. Presidente, nauupo, mag-invest. Palakasin ang ekonomiya, magka-pera ang gobyerno, hindi... Ayun na nga eh! Ang hirap, sorry, sorry po, sorry. Ang hirap ituloy nito, ang hirap tuloy-tuloy nitong ano nito. Ang, kung meron mga speech na napakalalim, etong speech na ito, ang daming sabit. Kailangan nga, kaya nga nag-aanap ng pera. Pinagtutuunan nyo na yung pansin, ilang billion lang ba yung divisorya na yan compared sa 23 billion? Sige nga. Sagutin mo ako, Abe. Huwag mo akong tulalaan dyan. Sagutin mo ako. Ilang billion ba yung divisorya, lintik na divisorya na yan? Sorry, ah, sorry. Hindi pala lintik. Ilang billion ba yung divisorya na yan? Ah. Ilan ang utang ni Marcos? Bakit diyan kayo nakafocus? Ikaw ba pinuna mo yung utang ni Marcos? Utang. Utang ni Marcos, oh. Ang dami mong pinupuna eh. Parang ano eh. Ganito lang yun eh. Parang may utang yung tao sa'yo. Ha? Puna ka ng puna. Eh yung utang niya 1,000 lang. Eh yung utang mo 100,000. Utang na Marcos, oh. Puna ka ng puna ng utang ni Marcos eh. Utang ni Marcos. Game, game na, sige. Yung magkapera lang, magbebenta ng property. Mm-mm. Kakatakot yan. Tatakot? Okay na future mo, Brad. Alam na this. Cha-ching!